To viewers, hello po. Good evening, magandang gabi. Wala yung yelo. Cellphone mo, ma? Dito sa loob gumawa ng yelo. Ha? Napulisit. Buti din nabasa yung papel. Nakapagpualas mo. Basa. Local yung ano. Magandang gabi po. Pangit nung... Romel Nor Mahib. Magandang gabi po. Pansit Canton. Makunin mo ano? Grabe. Tapon ng tubig. Tapon ng tubig. Punas na mo naman. Punas na mo muna. Habang gumagawa ng live, may kapintuhan lang. Sa iba, kunuhan ba muna? Basa tuloy yung shirt ko. Tapon yung tubig. Pangit nung nabili kong ice bag. Hello, dati na pangarap. Pilit. Sa tapos malamig. Lupapin ko lang kung ano ko. Kuya Rene. Kuya Renilo. Ano sabi? Ano ka live daw sila? Paring Jason Nilo, nanonood pa ako. Concert na. Kuya Sige Rene, po Kuya Rene. Pansit Canton. Nakalive pala si Nini. Hindi ko napansin. Sa YouTube? Oo. Ano ko nito sa ito. Sa YouTube yun. For viewers, hello po. Magawa ko ng hilo. Para may salang dun sa rep. Kaso bukas pala, brand out. Bukas naman tilagay. Pagbalik ng kuryente para ma-defrost. Brand out bukas eh. Maghapon pa naman yan, in-announce. 6 to 6. Luto yung asawa ko ng ano, Pansit Canton. Kain, Pansit Canton. Ano ba ginagawa kasi yung asawa ko? May sinusulat. Wala na palang susulatan eh. Bus na? Tapos,
Tingnan ko din na. Ay, mali. Saan mo naka-live sa TikTok? Ilaw ako. 5 viewers, hello po. May basa mo. Daming tao dyan sa sa court. Mga nagpa-practice yung mga dito sa amin. Mga player para sa inter-barangay. Basketball ang darating. Liga. Kasi ka mga charger mo. Saksak mo. Ikaw magbasa. Yung nga pala, burn out pala bukas maghapon. Mag-charge na pala. Ginagamit mo yung balik, charge ko na lang. Yung battery pala ng GoPro. Battery mo? Ayun ang charger mo. Maghapon pala bukas burn out. I-charge na Sir lang. Rowell, pero magandang gabi po. Hello po. Mag-charge pala ako ng battery ko sa GoPro. So, anong maghapon bukas yung brand out. Malulubatan tayo mag-vlog. Battery ko. Isa. Tatlo. Na-order mo ko ng battery GoPro? Na-order mo ha? For viewers, hello at sa apat na nagtamsak. Kaya tingnan ko yung mga battery ko kung lupa. Kumusta kayo yung mga taga-Cagayan, mga upper part ng Pilipinas? Oo. Grabe ang Yung sa lakas. mga binabayo ng bagyo ngayon. Ingat-ingat po tayo. Kapit mo kasuyo, yung charger mo. Lakas ng bagyo. Dito pa naman sa amin yung iba mga mag-aani na ng palay. Yung ulan dito, pabugso-bugso. Kinay ng umaga, alas 5 pa lang gising na ako kasi papasok yung anak ko sa school. Nag-edit na kami ng tubig ng asawa kong paligo para maligam-gam. Tapos biglang lumakas ang ulan. Kala mo bagyo. May kasamang hangin. Tapos walang pasok. Yun, nagantay rin ang tumila para pumasok dun sa
ginagawang bayan kristal. Magnanin na tayo. This is a moment. 5 viewers low. Nice water nun, konti na lang no. Marami pa yung nagawa ko. Ako na. Para sa kilit mo. Ayan o. Ayan po tayo, pansipan po. Minute snack. Ano update ang bagyo mo? Sa yung 4 days na bagyo. 4 days? From now, 4 days. Hindi pa, sana magbago yung takbo ng bagyo kasi people talaga katanduanis ang Interya. Interya, Grabe. ang bagyo. Yung pagka 4 days lang. Sila bukas. Hindi bukas maulan kaya? Hindi pa naman nalilibing yung pamangkin ko. Sana huwag naman. Hindi pa nalilibing yung pamangkin ko eh. Ang nga, sana malibing na. For me lang. Kasi pag natuloy yan, in 4 days from now, mahirapan. Hindi natin alam 25 pa yung ano. 25 pa yung talaan nila eh. Bukas may mga bakasyon bukas. Yung mga pinsan namin na taga Pinas. Parang kuya rin naman naman naiwan. Hmm. Alexander Season, magandang gabi sa inyo mag-asawa, parang Jason. Salamat po, magandang gabi rin po. Ay, magandang gabi po, Sir Sir Alexander. Alexander Season. For viewers, Basta hello. po, Umuulan din po ba sa inyo? kumusta ang weather?
Ano po yung weather dyan sa lugar niyo? Cagayan, grabe. Kawawa ang mga tao doon. Magpapasko pa naman. Anong buwan yun yung Christine? Yung October. October yun? Oh. Grabe. Ang dami namatay dito. Baka lang. Dami lang yung dito. Hmm? Dami lang. Hmm. Baka. Baha, ulan. Shoutout po sa apat na silent viewers natin. Signal daw number 2 sa kanila sa Pangasinan. Oh? Si ano? Alexander? Hmm. Grabe. Pero may kuryente pa sa inyo. Nakakapag-ano pa. Mm. Sa amin, pag ganyan, kanina nga, ulan lang dito. Kakalabas lang ng kuryente sa amin. Walang signal dito pero ang ulan sa hangin. Dito sa amin, umulan lang, rano. Bukas pa maghapon, burn out pa dito sa amin. Maghapon. Sinamors na. Meron pa naman daw kuryente. Pag sa amin ganyan, wala nang kuryente kagad yan. Umulan lang dito, burn out. Pero pag oras na ano, oras na putulan ng kuryente, lagi. Ang bill policy pa naman. Pero di nila inaasikaso ng gusto yung ano, servisyo nila. Parang Christmas light kanina. Patay sindi. Ito malupit yung ano namin. One bill policy. Wala na, putol. Tapos pag nagre-reading, tulad nung itong buwan na to, yung bill ko sa kuryente, di namin nakuha. Paano, iniiwanan ng nagre-reading? Di binibigay sa mga bahay. May nagtutuloy ka na. Pero susunod, masisita ko yun. Kain po. May sinusulat yung asawa ko. Dito sa amin, Mawawala lang pa. may sumabog na transformer. Buti pa sa inyo. Dito po, umihip lang yung hangin na napakalakas. Wala. Dito, patak-patak pala ng ulan. Wala na. Na maraming nasisirang appliances. Ito ubos na. Isa pa. Daming bakante ng rep ko kasi wala na akong stock na kalabaw. Naluto ko na lahat. Seven viewers, hello po. Comment po kayo at pintuan tayo. Dahil gumagawa ko ng yelo. So, ang asawa ko naman nagsusulat. Dito ko gumawa ng yelo para may pintuan dito siya. Pero bukas pa yung tindahan kasi marami nagbabasketball doon. Kasi ano yan, practice nila. Paliga. Hindi na yan ano. Renta parang yun. Makita natin yung ano dyan sa labas. Mga nagbabasketball. Ano? Practice. Kasi interbarangay. Hindi
nata. Binago ba? Oo, nag-meeting sila kanina, hindi pa Oh? ano. Ang ganda barangay. Kapag buro sila yun. Yan ang marami na direct na yan. Kasi pag interbarangay, seleksyon. Namimili lang kung sino yung... Ano magbibili? Wala. Tapos yung iba, kawawa din naman mga kanong. Lalo din na mga kasali sa ano, papagis, overage na. Mineral yung gamit ko na ano, na hilo. 5 piso. Hindi ako gumagamit ng tubig gear po. Para secured naman yung mga bumibili sa akin. Yung mga galon ko may tatak. Tinatandaan ko na kasi dati ano to 14. Ngayon, siyam na lang ata to. Mga naghihiram, hindi naman nagsasauli. Tingnan mo nga. Parang may kaaway yung pusa. Baka ahas. Tingnan mo ano yung... Ano? Ano? Eh? Nag-aaway? Nag-aaway? Hindi po sana na parang nangyari ng sisiyo. Doon sa manok na kaano. Adi yun? Hindi naman po sana binunin. Ha? Pusa po sana. Iba? Pusa. Habang sa to, pusa to manok eh. Sino yung ano? Yung pusa natin? Yung nagagalit? Ay, nagtatago. Ha? Nagtatago. Yung... Pusa natin. Tapos, Parang naghabol. nung pusang isa? Tingnan mo. Dahil umalis na. Hindi ka. Huwag kasi kakainin. Bakit may sisiw na yung ano? Lilili? Ang nakain ng sisiyo ng pusa. Ayun po, pasensya na po at tinignan namin ng amazing ano. Binabantayan niya. Ha? Kasi pag nagganyan yung pusa, may kaaway yun. Inaaway ata yung pusa natin. Nakatago. Yung pusa namin galing kay Crystalline, ayaw kumain talaga ng kanin. Cat food. Kuya Rini, nawala, Brown out. ano lang? Ay, may ano po mo si Sir Alexander. Ano? Believe ako sa inyong mag-asawa, napakasipag na kung ano mga pagkakataan ang ginagawa niyo. Huwag mo ko yan. Kuya Opo. Alexander. Lalo po nung di pa ako nagbablog. Lahat na lang ata na ano Nung di pa ako nagbablog talaga. Totoo. Yun kasi di na kaya. Kasi siyempre pagod na trabaho, mag-i-edit pa. Dati nung di pa ako nagbablog, alam mo yun nila Kuya Noli. Nagninegosyo talaga ako. Kaya nga dapat yung pangalan ko dapat sa sa YouTube, ka-business. Kasi marami kong business.
Kaso sabi nila, yun nga may kaparehas. Tapos yung nakaisip nung pangalan ko na parang Jason, yung kapatid kong babae. Kasi siya ay gumawa ng channel kasi sabi niya, parang Jason na lang yung ano kasi wala kaibigan ako, marami akong mga barkada. Saka, parang Jason, tuloy lang darating na bisita. Bisita niyo sa site. Si Kapakpak. Kung araw sabi nila, ano baka nandun na? Abangan nila lang po sa ano, channel nila. Dati, yun nga, sabi ko na rin dati sa vlog, na balot, pritong manok, kami, barbecue, kami lang dalawang mag-asawa. Mali pa kasi wala natin. Di pa nag-aaral si Bibi nun. Yung ano, sobrang medyo naging okay yung ano, tinda namin. Pag-fiesta yun eh, nakaipon kami. Nakabili kami ng bilyaran. Daming pundar namin eh. Bilyaran, mayroon akong bilyaran dati. Tapos natapos na din yung motor. Yung motor ko na, nahulugan niya. Kasi yung pag-pandemic talaga doon, Yung pandemic, Naubos yung bawal ano. lahat. naubos yung ipon na kami ng asawa. May tinda pa kaming gasolina. May gasolina pa ako noon, natinda. Medyo ano, yun to kasi paggabi na, pinagbabawalan na kami magtinda. May curfew. Ito naman gumagawa kami ng yelo kaya swatter para yung pambayad namin sa kuryente. Dito namin kinukuha. Nakabukod kasi yung binta ng yelo tsaka ano, yelo tsaka swatter. Sa loob ng isang buwan, minsan yung binta ng yelo, pag naipon namin minsan 700. Ngayon medyo mataas yung din natin kasi nga nakapag-alit tayo. Saka, Kasi ngayon medyo matumal yung yelo kasi malamig ang panahon. Yung ice water naman yung mabinta. paggabi kaya hintayin namin matapos yung mag-rice. Minsan nga, sumusobra pa yung binta ng ano, Dati ano po, binta ng yelo. dati nag-ano pa kami, nagtitinda pa kami na ulam. Yung ulam, lutong ulam, Tapos merienda, igado, tapos dinuguan, may luglug, yung parang mami. mami. Lalo na pag mag-Christmas Pag noon. December, pag simbang gabi, yan, Marami inaabangan ang ko ano yan. namin nun. Bago talaga mag-pandemic, Mga marami ang alas 3 madaling araw, gising na kami yung mag-asawa. Mag-ano na ako, initin ko na yung sabaw. Yung sabaw ko nun, yung ano, laman, ulo ng baboy. Unlimited sabaw yun, 10 piso lang. mura pang 10 piso lang isang dati. pakan. Tapos unlimited sabaw. Sobrang mura pa ng mga bilihin. Turon. Nagising ko ang bata. Kaya nung pumunta ako doon sa ano, sa tindahan ni Ate Jenny, may tinda siyang ano, yung igbol. Like, Yung igbol na, meron. oo. Gulat si Ate Jenny, magpamangga ako pa niya. Kaya di nga. Gulat siya nung niluto ko eh. Bilog na bilog pa. Kasama ko nung sila Ate Margie. Nasa vlog yun Ate Margie. Kumakatin naman yung mata ko. Nawala yung pangpatak ko sa mata. After ng pandemic, sobrang nagsiuwian yung mga gayang Maynila, nagkaroon ng business dito.
Ah, sana maisali ka rin sa October Challenge na Idol Droppers na to. Antay na lang po tayo sa sa update nila. Kung ano yung sabi po. Kung napili, thank you. Oo, ganun. Kung masali, salamat. Kung hindi naman, okay lang Hindi po pa kasi tayo yun. marami pa naman challenge na darating. Hindi pa yun tayo. Tama daw, sabi ni Sir Tama. Opo. Alexander. Kaya kung naghihintay lang ako kung ano kung ano yung sabi. Siyempre, respect mo pa rin yung mga form na yung mga nauna. Kung may sama man tayo dun sa salamat at kasi may yun na yung gagastos sa pagpaano ko sa asawa ko. Pagpanggamot sa kanila. Kasi wala namang ibang hanap buhay ako. Yung sahod sa YouTube, tsaka sa tindahan. Yung kita naman tindahan, sakto lang sa pangkain. Medyo matumak eh. Medyo matumal ngayon, pero pag pag magsimula na yung okasyon dito, lalakas siya. Medyo bago na lang sa list. Kaso pag magkataon na, kasi gusto ko na talaga siyang maoperahan eh. Pag nagkataon na Kasi na lang ng schedule. sa 16, Maynila kami. Diyan na yung malalaman kung ano naman, kung babalik pa o may schedule na. Kasi magkataon na operahan siya na masakto magpipista dito. Para hindi ako makakapagtinda. Pwede naman, pabantayan ko dun sa magulang ko. May comment ma. Baka kukuha ulit ng isasalig sa inyo sa tintahuan. Baka kukuha. Baka nga. Pero wala pa akong idea kung ano to. Pero nanonood naman pa ako dun sa nanonood naman ako sa mga live ni Idol Japper. Sinabi nga dun na mag-chat lang daw kung sino gusto. Tapos mahirap daw yung pa-challenge. Okay, kung masali tayo dyan, gagawin natin yung maabot ng ating makakaya. Sa pag makasali ka sa challenge, manalo matalo, manalo pa rin. Kasi, kasi pag di ka naka-challenge, lalo na ako na baguhan pa lang sa kanila, sa team. Tapos, yung mga vlog ko ay kung hindi sa pagluluto doon o maglibor, dasal lang tayo at magiging maayos din ang lahat. Sana nga po, yung mga vlog ko, kasi di naman tayo marunong mag-asintada o palitada. Saka kung gawin ko man yun, libor pa nga lang ako, bulok na yung kamay ko. Kasi allergy talaga ako sa simento noon pa. Kaya medyo mahina rin talaga yung views kasi yun nga, wala naman tayong skill sa pag-construction. Puro halo, kung ano yung may utos. Pero sige lang. Basta ako pinaka mababa na sahod sa team. Doon. Tiga na. Buti na yun, may pumapasok. Kaya lahat naman sila nagsimula sa ganyan.
lahat naman nagsimula sa baba. Hindi naman kaagad mataas kaagad. Eh, kami nga, kaya ako, swerte ko rin kasi Natulungan kami kayo. hindi tulad nung ibang vlogger na bago nakasahod, taon muna yung hinintay, hindi mo nakasahod. Ako, ano eh, 2 months lang ata yun. 3 months. Kasi 3 months? Kasi ay, 3 months na monetize. namonetize ka agad ako eh. Kaya ano, maswerte pa rin. Napakaswerte ko pa rin. Kasi di tayo tulad ng ibang vlogger na tulad niya ni Utol, ni Pula, na bago sumahod yan, Taon lang din. taon. Kasi guard muna siya. Guard, sinasabayan niya na yung vlog. E ganyan bago nakasahod, mga mukbang pa yun. Tapos, 2 years. di lang 2 years ata. Kasi ba, pag pandemic eh. Bago mag-pandemic ata. Ay, napakaswerte pa rin. Kaya sa construction talaga, yun lang yung kaya ko na ano, matrabaho. Mga libor-libor lang tayo. Kaya pag yung pabahay ay ano na, mga finish na. Kumbaga yung vlog namin na libor, halos paulit-ulit na lang, halo-halo. Mas maganda sana kung may skill kung marunong magpasintada, mag-plaster na. Bukas na ilalagay. Matutunan pala yung yelo doon na dati. Kung mag-brand out. At least nagagawa na. Ay, maglalabas namin pala ako. Kasi wala ko yung nagpupusok. For viewers, hello po. Atin po, salamat sa pumasok. At sa nakakwentuhan natin. Si Sir Sa Alexander. Alexander. Sa Kuya rin. Kuya rin. Baka brown out na naman. Nag-brand out doon sa ano? Sa kanila daw Kuya rin. Doon kila Nini, nag-brand out. Kasi Kasi- sila Kuya rin. Kila Kuya rin. Dala ko kila Nini. Kasi doon kila Nini, doon sa amin. Iba yung linya nun kaysa dito eh. Lagyan natin ng jacket si ano. Alexander. Sir Alexander. 5 viewers, hello. Dami ko nang nagawang yelo. Puno na tong laundry. Oh, makita ko. Oh. Puno na siya. Yung ice water. Sa bandi lang. Madami. Mahina kasi malamig. Okay na to na yelo. Ice water naman. Baka hindi nga natin mano kasi kung tumuloy talaga yung bagyo, ililipat natin yung bagyo. Papatok natin dito. Oo. Yung na muna. Hindi, yung ice water lang. So, isang bagyo. Ang balde lang. 7 viewers low. Ay, nagsusulat yung asawa ko dyan. Habang kumakain ng ano, pancit canton. Yung na, kung Ay, naku. Dapat isa lang binili mo. Ay, kaya bakit niluto mo? ilagay sa rin. Hindi na naman makakain. Ilagay sa rin. Ayaw kumain ng marami. Ilagay na lang sa rin. Baso. Inom mo ng tubig. Ma, Oo. Napakaganda na. Pasilip-silip lang. At may ginagawa tayo.
mo na kung tubig. Kanina, nakalimutan ko pa yung ano. Tinahabiling ko lang ako ng mani. Kasi ubos na yung mani. Ako man nagamit ko pa. Ha? Yung puti na mani. Ha? Panyelo. Ano? Ayun pa. Ganda lang sa sama. Gawa mo, saan mo? Hmm? Ano sa mga? Eh, yelo pa rin na. Oh. Mas water na talaga. Is water naman. Ubos na. Tapos, sa ano, absent na naman tayo doon. Kasi makikipaglibing ako. Mga 24, 25. Absent. Tapos tutulong ako din magluluto. 270 yung ano. Baboy na luto. Kakatayin doon sa ano. Magkano yung presyo? 150. Nasa 40,500 yung halaga. Yung baboy nakakatayo. Hello po. Yung isa may laman pa yun. Yung doon. Sayang may kunti pa to. Wala pala si Ate Bidang nakalabas na ba ng hospital? Sabi. Kasi exam. Ay, nakalabas na po. Nakita ko na kanina. May okasyon doon kanina. Kaya nakapuloy. Birthday nung ako. Kaya so, paggaling namin ni Kaya Agatyo doon sa ano, doon sa kila Kristanin.
May git na bibili. Saglit! Ano? May ginawa kami dun sa Rocky. Tapos, umuwi ako dito sa bahay, dapat babalik pa ako ron. Tapos umulan na, nakatulog ako. Nagising ako mag-alas 6 na. Rice water ko naman, maliit lang. Ganit ko lang yun. 3 pesos. Mineral naman. Yung iba nga, nakikita na dyan, ano lang, tubig kripo. Ganyan sa kalaki, yung rice water ko. Yung yelo ko naman ito. Mas malaki yung yelo. Yung ito naman, yung mineral, deliver sa akin 25. Tapos pag may may bumili sa amin ng isang galon din, 30. May 5 piso kung nakadaliin siya. Pero pag pinipick up ko, 20 lang. Kapag pag apat na kabishi ko, hello po, good evening. Good evening po. Kabishi. Gawa ng yelo. Pag pinipick up ko, 20. Pag 5 piraso, babayaran ko lang 4 yung panlima libre. Sinubura. Hello, Kabishi. Upload lang po ng upload. Tumingin ka man sa iba, awan ng ibula itong puso ko. Bubuhay pagbibigyan kita. 6 viewers, hello. Basta ko na lahat magdalawa. Bakit nga ba mahal ito ang ipin? Ang sinundan ko, ang naman ako mahal. Pagkaligin ko, ang mahal mo dapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita?
Baliw ko sa'yo. Hina ng gripo na to. Bagal. Pag yung asawa ko naggagawa ng hilo, nirereklamo, masakit kasi sa kamay. Sakit talaga sa kamay maggawa ng hilo. Ba't mo nga dito? May na yung buhos ng grip ng nagawa ng puso. Matagal. Kahit na mukha tanga. Kahit na hindi ka sa iba, iba. Hello. Mamaya pagkatapos ko magbalot nito, mag-gain na rin ako. Kasi cha-charge ko yung cellphone. Magbabarang na bukas maghapon, wala tayong gagamitin pang edit. For viewers, hello.
Out na. Ano, bye-bye. Kasuki. Good evening paring Jesus, sabi ni Sir Ruel Juliano. Mamaya. Kasuki, hello. Di ko nakita yung ano. Di ko nakita yung comment niya. Out na. Hipag mo ka, gising mo ano ako. Hilo. Ate Margie, hello, Ate Margie. Tiga-tiga lang Ate Margie. Puno na nga to. Sir Ruel Juliano, hello po. Pangatlo na nga to Ate Margie na ani. Pangatlo ng galon. Kasi bukas pa ito ilalagay kasi magbabarang out. Mabarang out pala bukas. Matutunaw yung mga yelo na dati dyan sa ano ko. Ano, wala ng tao? Me? Pasarado na ata kami. Me? Para magsasarado ng tindahan na. Damihan mo. Oo nga. Maghapon brown. Oo. Maghapon. Kasi pag ilagay ko itong mga yelo na to, matutunan yung dati. Kaya bukas na lang ito pagbalik ng kuryente. May mga bumibili pa sa tindahan. Tatlong galon yung nagawa ko. Wala ng laman. Wala na. Masakit saan? Daliri. Ang 3 viewers hello. Tapos tayo gumawa ng yelo. Ayan, mag-out na po ako kasi magsasarado na kami ng tindahan. Salamat po sa mga pumasok sa amin. Sa live ko at sa nakausap habang gumagawa ng yelo. Thank you po. At ingat po tayong lahat kasi malakas daw yung bagyo. Sana din naman tumama dito sa ano, Kapikulan. At sana, yun nga, ingat lang po tayo lahat. Sana din naman, kasi grabe yung bagyo dun sa ano, sa Cagayan. Nakita ko dito sa Facebook. May mga nag-upload. Kawawa naman tayo. Tapos yung iba dito sa amin, malapit na mag-ano yung palayan. 5 viewers, hello po. Parang sasarado na kami. Ang daming nagawang yelo. Yan pa sa baldo meron. Sa labas. Ano mo? Sarado na? Kasi sarado na kami. Wala na yung nagpapractice ng ano. Ha? Na ano? Laging maliwanag dito sa amin. Kaya laging maraming kambay. Laging buhay yung ilaw dyan sa court. May alaga kami dito ng ano, Balenciawan.
Balin sa sayaw ata yan sa iba. Makikita ko sa inyo. Ayan. Matagal na yan, taon na yan. May itlog na naman. Sarado na nga pala ibang tahan. Dito ilalagay kasi dami ng bakante oh. Yan, may yelo pa ako. Baka matunaw kasi yan. Kaya bukas mo nilalagay, magbabrown out pa. Tutunaw maghapon. Hello po. Ay, mananarado na kayo. Kasi wala na kayo. May bibili pa ata, may tumatakbo. Pulong, puro. Yun na. Nasarado na. Sarado na yung konti. Busog mo na. Abot mo na yun. May bibili pa. Ito pala lang. Magpapamukha. Yung alin? 5 viewers slow. Maulubat po. Yung alin? Boto. Tara kayo. Ano rin? Bakasyon. Bakasyon. Dapat ka bagay ka po. Ha? Dapat bagay ka. Nagagaling. Tuwa. Oo. Pwede sa naman ako. Magmamaksipil kaya guys. Hindi na para sa luwas. Kaya di para luwas na nagmamaksipil. Baka mamakpa. Yan, bakasyon daw ako. Bira na kasi ko nilang makajamming dito. Kasi pag umaga nandun tayo sa bato, sa trabaho, tapos pag uwi ko dito sa bahay, dito na ako sa loob. Bira lang ako tumambay dito. Tapos sa tindahan, bira naman ako dito. Umupo. Pag di ako pumapasok, nandito ako. Pero pag ganyan sa trabaho, hindi na ako sa loob, nag-i-edit kasi Pulburon natin. ayaw kong na-istorbo pag nag-i-edit ako. Ay, yung pulburon pa rito na lang. Kunti na lang, magluluto na naman. Yung mani na mani, kunti na lang. 11 na lang. 11 na lang. Kala nila bakasyon daw. Ganun din pala kung din lang. 2, 4, 6, 8 na lang. Pang 8 na lang. Yung ice water pala. Yung ice water lagay. Para lumamig. Para bukas oh. Para bukas. Malamig na kasi brand out bukas. May mabilis sila. May binili ako ano dito, ano sa
Ito po yung ref namin, ano na yan, 8 years na. Binili sa amin ng kapatid ko. 8 years na siya. Hmm. 6 to 6 ata yung brano. Bukas ba talaga yun o 25? Bukas. Para magdamag, malamig na siya. Bukas may magbili yung mga maglalaro. Huwag mo masyadong kargan dito. Hindi ako Kasi- nakapagpipiyaan. Ito lang ang ino. Sisira agad yung pintuan natin. Pag mabigat yung pinto. Okay na siguro ng loob. Diyan sa may surprise na yun. Yung hilo, bukas na lang ulit. Balik ng kuryente. Wala. Hindi matunaw. Kung kayo nilagay yun, ito sigurado, pagtunaw ito. Marami pa naman. 2, 4, 6, 8, 10, 12, Gamit na yun, sagot na. 14, 15, 16, 19, ano to? Kung ganit na, binili ko. Kataas mo, maglalasa yung kataas mo. Dito na lang. Tataas. Sa bukas. 19. Ano ba yun? Ah, Ito ano, by the post. Damihan mo. Ay, at Margie. Ayan po, siyempre, out na tayo. At hanggang dito na lang yung live na to. Thank you po sa mga pumasok at sa viewers na natitira. Thank you po sa inyo lahat. Ayan po, bye-bye. At matutulog na rin ako. Papasok pa ako bukas. Ayan po, thank you po.